Hello guys, good afternoon. Today's vlog, another cactus arrangement na naman po ang ating gagawin. So ayan. Madami-dami po itong ating mga cactus kaya marami po tayong magagawang mga cactus arrangement. So samahan po ninyo ako guys hanggang sa dulo ng ating cactus arrangement. Let's start guys. So ayan, nilagyan ko po ng takip yung butas ng ating fat. And then lagyan po natin ng soil. Next time guys, ipapakita ko naman sa inyo or ipa-vlog ko naman kung ano yung gamit kong soil sa ating mga cactus at saka succulents. Ayan, ilalagay ko ito guys, pampaganda sa ating cactus arrangement. O diba, ang cute niya guys. So ito guys, ilalagay ko sa likod ng ating stoned house. So ayan. Alam ko ang plants na to ay mother of millions, kung hindi ako nagkakamali. So, maganda rin siya. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano ako mag-propagate ng mother of millions. Tapos, ito next ang ilagay natin. Next na ilagay po natin ay si Bunny Ear. So, ayan. Ang ganda din nito pag dumarami siya. And then, by cuttings din ako nagpo-propagate nito. So, ilalagay ko ito sa likod para lumitaw po yung ating bunny hairs. So, ayan. Medyo gumaganda-ganda na po yung ating cactus arrangement. Next, hindi ko alam ang ID nito, guys. So, kung sino po yung nakakaalam na makakapanood nito, please comment down below po. So, ang dami ng mga babies niyan, guys. So, inalis ko na lang yung mga babies nila para magpadami tayo ng mga cactus. Ayan guys, lalagyan na natin ng palamuti yung ating cactus arrangement. So ito pong nilalagay kong ito ay white stone na sobrang liliit nila. So nabibili ko to guys, first sack. Nakakamura ako pag first sack ang bili ko talaga. So ayan, another stone.
So, ibang klase naman ito. Ito ay foamies. Ayan guys, alisin na lang natin ito at aayusin at tapos na po itong ating cactus arrangement na naman. So susunod meron pa po, sana pakiabangan po yung ating susunod na vlog ng cactus arrangement. Ayan guys, natapos na po natin yung ating cactus arrangement. Sana nagustuhan po ninyo yung ating vlog today at kung nagustuhan po ninyo, please paki-like and share po ito. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe po at pakiabangan po yung ating mga susunod pa pong mga vlog. Thank you guys and I love you all!